Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. This is si Mike Paduat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang weather analysis, Tagalog version ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Agosto 6 hanggang 8, 2025. Ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. But bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Kung gusto nyo malaman ang sustainability ng BPI, just click po itong link dito. At ang ating lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Lenny Cavedo at ang ating Vice Mayor Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang update. Ito po yung GraphSat natin kahapon. Meron tayong binabantayan na mahinang LPA, si 96W. Pumasok po ito ng PAR kahapon sa bilis na 28 km bawat oras sa kanyang paggalaw. Yung hangin niya nasa 30 kph. Sa ngayon, medyo nasisira yung kanyang sirkulasyon. Nandito na po siya sa may northeast of Catanduanes, roughly 200 km to the northeast. Ang kanyang rain bands ay magbibigay ng mga thunderstorms na yung hapon sa Bicol region. Kaninang 7, may mga ulan-ulan po tayo nakakanasan. Mga light showers na nagpaulan dito sa Naga City. So, may hapon, expect itong mga thunderstorms, pati na rin dito sa ibang bahagi po ng Luzon. So, inaasahan po natin dyan ang mga thunderstorms dulot po ng trough nitong si LPA 96W na hindi naman po ito inaasahan na maging ganap na bagyo. Mananatili po siyang mahinang 30 kph na LPA at inaasahan po itong magla-landfall dito po sa may bahagi po ng Northern Luzon sa Friday. And then lalabas po ito sa may West Philippine Sea bilang LPA pa rin. So, hindi po siya aktibo na posibleng maging bagyo. Ang binabantay natin na posibleng maging bagyo itong nandito sa may area po ng Western Pacific, northeast of Guam, si 97W. Kapag nag-develop po ito, may posibilidad po ito na tatahak po dito sa may karagatan ng Japan. Or, ito po ay pwedeng pumunta dito sa may area po ng Okinawa. So, yan po ang isang LPA na aktibo sa mga oras na ito. Sa mga susunod na ilang araw, expect po itong mga thunderstorms. Mapakita natin sa inyo mga forecast mula sa European model at iba pang mga models na kasama dito sa ating update. At sa ating fast animation, nakita po natin itong kaulapan nitong si LPA 96W. Ito po. Iyan pong kaulapan na ito. Since nandito kanyang center ay magbibigay po ng mga ulan sa Kabikulan at ibang bahagi po ng Luzon maghapon. Okay? At pati na rin ang ibang bahagi po ng Visayas, may mga localized thunderstorms and also sa may area po ng Mindanao. Ito po yung LPA na si 97W, isang aktibong LPA na posibleng maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. May mga surface stuff po dito na papunta sa general direction ng Philippine Sea but hindi po ito inaasahan na maging ganap na bagyo. Ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa UMETSAT ng windy.com at nakita ninyo may papalapit na yun ng mga localized thunderstorms sa may bahagi po ng Camarines Provinces at sa ibang bahagi po ng Kabikulan katulad ng Catanduanes, and then maming hapon itong ibang bahagi po ng Luzon ay makakaranas po ng mga localized thunderstorms. May mga localized thunderstorms din dito sa may area po ng Visayas, sa may Sulu Archipelago, then later in the afternoon or evening, meron din po dito sa may bahagi ng Mindanao. So, wala naman po itong dapat ikabahala. Usually, mga thunderstorms, naglalast lang yan ng mga 1 hour, maximum ng 2 hours, at medyo isolated yung mga ulan nila. Okay? At sa ating European Model Ensemble, galing sa easterwave.com, at ito yung pinapakita, si 96W, mukhang more than 1,000 millibars ang kanyang atmospheric pressure or hectopascals ay mukhang mananatili siya bilang isang LPA. Wala naman pong pinapakita na hindi naman populated yung pagiging tropical storm kasi ito yung tropical storm range, okay, 990 to 1,000 severe tropical storm po yan hanggang sa tropical depression. Ito yung isang LPA, si 97W, na binabantayan na baka maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Ang kanyang tracking ay patungo dito sa may area po ng karagatan sa katibugan ng Japan. At may mga iba dito na pinapakita na baka pumunta sa may area po ng Okinawa. But hindi pa sure yan. Okay? Nandito pa lang po ang bulk ng model, kanyang ensemble. At sa latest Google DeepMind weather models, so nakita nyo dito,
wala pong pinapakita dito ang DeepMind except itong European model. Yan po si LPA 96W. So ito po ay pupuntang Northern Luzon. Inaasahan po siyang malulusaw dyan at posibleng ma-survive pa siya ang kalupaan na posibleng makasurvive pa siya sa mga mountainous areas ng Northern Luzon at mag-exit po siya sa may West Philippine Sea. Itong isa ang medyo, pati ang DeepMind ay nagpapakita na posibleng maging bagyo po siya. Okay? And then for the next 2 weeks, wala pong pinapakita. All clear naman po ang Western Pacific. And sa ating rain forecast, so inasan po natin mga thunderstorms ngayong hapon. Yan po sa Bicol, sa ibang bahagi ng Luzon. Okay, hanggang gabi. Dahil po sa LPA, pati sa Visayas. And then bukas po, kita po ninyo dyan, tatawid po dito sa may Northern Luzon, itong si LPA 96W. Medyo sabog po ang kanyang sirkulasyon. Kaya sabog din at scattered, isolated ang mga thunderstorms sa buong bahagi po ng ating bansa. At sa Friday, kita naman po ninyo dyan, lalabas po dyan ang low pressure system. And then Saturday, Sunday hanggang Monday, ay mukhang may mga thunderstorms po tayo. Ito sa Monday, mga thunderstorms sa Luzon. Halos everyday may mga localized thunderstorms ulit tayo. Habang absent ang habagat as of this time. Nasa vague pa rin po ang habagat. So, yan, pasensya na. Medyo mabagal ang ating internet. Hindi po nag-upload itong mga images as of this time. Pero wala pong pinapakitang intense rainfall o rain event na tinatawag natin. Tingnan natin yung rainfall accumulation forecast for the next 24 hours. So, yan po yung up to 50 millimeters na ulan sa may Cagayan Valley. Dulot po yan ng mga localized thunderstorms dala nitong LPA 96W. The rest ay aabot lamang po ng 1 to 20 millimeters po ang mga ulan dahil po sa mga localized thunderstorms. So yan po, kita po ninyo, pagdating ng Thursday ay tatawid po yan ng Northern Luzon at medyo scattered at isolated ang mga rainfall event na mangyayari dulot nitong CLPA 96W. Then sa Friday, nandyan na po yung mga kaulapan ng LPA, nandito na po sa may West Philippine Sea, although dito po siya magla-landfall sa Friday, nauuna po ang kanyang ulap. Pero mag-ingat lang po sa mga posibleng pagbabaha pag may mga intense or extreme thunderstorms o severe thunderstorms na magbibigay ng malalakas na ulan na yung darating pong Huwebes at Biyernes. And all the way hanggang sa darating pong Lunes, okay, Agosto 12, may mga localized thunderstorms po tayo sa buong bagay po ng ating bansa. Okay? So, wag niyong kalimutan magdala ng payong, kapote, lalo sa hapon o gabi. Sa wind forecast, yan po, pinapakita dito ang pagdaan nitong LPA 96W. Bukas ng Friday, tatawid po siya ng Northern Luzon at mag-exit po dito sa may West Philippine Sea. And then, baka nga bukas tatawid na siya. Depende sa kanyang takbo. Nasa 20 kph ang kanyang westward movement. And then after that, okay na naman po ang ating weather. May konting habagat naman po dito sa may West Philippine Sea. And for the next 14 days, hanggang August 20, wala naman pinapakitang mga weather systems o panibagong low pressure system na magbibigay ng pangamba sa ating bansa. Ito po yung wave forecast. Walang problema naman po for the next 5 days hanggang sa Lunes ay mananatili pong maganda po ang alon sa iba't ibang bahagi pong mga karagatan ng ating bansa. Less than 1 meter dito sa East Philippine Sea. Sa central waters po ng ating bansa ay kalmado hanggang 0.5 lang ang alon. Pero dito sa may West Philippine Sea, west of Luzon, abot pa rin ng up to 1 meter. Light pa rin yan. But dito po sa may Kalayaan ng Island Group, dahil sa konting habagat, may konting habagat kasi, pwede umabot po hanggang 2 metro ang laki ng alon. So, pangalip pa rin yan sa mga maliliit na sakyang pandagat. Now, sa ating latest sa habagat, ito yung galing sa International Pacific Research Center
ng University of Hawaii. At bagong tool po ito na discover natin for the past 2 weeks. At nakita nyo dito, okay, na ito yung event ng habagat nung 2nd at 3rd week ng July. At medyo mataas yung kanyang intensity. But na yun, ayan po siya na yun, napakahina. Nasa 0 to -5. Ibig sabihin sa'yo, normal po ang weather conditions yan sa atin ngayong August. Okay? Hopefully, sana hindi na umakyat. Ito yung mean average ng habagat. So, makikita ninyo, pag panahon talaga ng habagat, ang buwan ng Agosto, September, ang medyo malakas ang hanging habagat. So, hopefully, sana hindi na po umabot na mas malakas po dito sa July event na nangyari sa atin ngayong taon. Now, sa ating Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center, NOAA, okay, galing po ito sa mga models ng American model, okay. Ay nakita po ninyo dito na magkakaroon po ng more than 60% ng above average rainfall ang bansang Pilipinas simula sa week 2, August 13 hanggang August 19, and more than 20% of a tropical cyclone formation. So, more than 20%, hindi po yan sigurado. Okay, mababa po yan. Ang medyo mataas ang probability, yung more than 40 or more than 60%. So, wala tayong problema. Yung mga ulan-ulan na yan, ay dala po yan ng normal climate natin. Wala tayong El Nino, wala tayong La Nina. So, pag panahon ng rainy season, wet season, expect na natin itong mga localized thunderstorms. Kaya more than 65% ang mga ulan natin. At dito naman po sa katlong linggo, which is highly uncertain, hindi pa ito sigurado, August 20 to August 26, manatili pong above 60% ang rainfall dito sa ating bansa. Overall rainfall po yan. And more than 20% ng tropical cyclone formation sa West at East Philippine Sea hanggang dito sa may Micronesia area po ng Guam. At sa latest, sa Madden Junior Oscillation, ito yung latest from the Australian Observatory, Bureau of Meteorology, Bureau of Meteorology of Australia. At nakita po ninyo, sana yun, nandito na yun sa may Western Hemisphere, sa may Africa area, ang wet phase. At mukhang for the next 1 month, mukhang tatagal dito sa may Indian Ocean ang wet phase ng Madden Junior Oscillation. So, medyo maswerte ang ating bansa. Ang Pilipinas po ang banda dito. Okay? Nandyan po ang Philippines. So, sana po ganyan mangyari para wala tayong grabing mga monsoon effects, monsoon rains at mga grabing ulan. But hindi maalis ang possibility ng mga bagyo pa rin na pwede mamuo. Usually, pag nasa dry phase tayo ng Madden Junior Oscillation, yung mga bagyo, maliliit. Okay? Hindi siya sobrang laki. Hindi gaya nung panahon ni Christine. Eksakto, wet phase, nandito rin sa area ng Pilipinas talagang. So, yan ang epekto pag malakas ang Madden Junior Oscillation. Samantala, sa ating ECMWF MJO forecast, ito ulit yung Wheeler and Hendon diagram nila. Pareho po yan sa lahat, sa GFS, sa Bureau of Meteorology Australia at ito ng ECMWF, ay manatili pa rin dito sa may bahagi po ng Indian Ocean ang wet phase ng Madden Junior Oscillation hanggang sa katapusan ng Agosto. Hopefully, hindi na po magbago para manatili pong normal po ang ating klima. Walang mga grabing ulan. Okay? And sa GFS, same din po. Mukhang manatili po dito sa may Indian Ocean hanggang sa may maritime continent ang wet phase ng Madden Junior Oscillation, which is good for our country. So, yan po. Yan po ang dry phase sa ating bansa. So, pag sinabing dry phase, not necessarily dry na dry tayo. May mga thunderstorms pa tayo, mga localized. Ibig lang pong sabihin nitong dry phase, mas normal to less ang rainfall compared sa yung wet phase kasi grabe yan. Nagbibigay po ng matitinding mga ulan, mga back-to-back bagyo sa ating kapuluan. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest update. Walang problema na yung week. At may mga localized thunderstorms lang. Magdala lang kayo mga payong, kapote. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Mr. Typhoon.tv. Sa YouTube po yan. Or type lang ninyo Mr. Typhoon at i-follow niyo ang ating channel at i-like. And also sa ating Facebook channel, Mike Mr. Typhoon Padua or MrTyphoon.com.
para updated po kayo sa mga latest sa ating panahon, lalo na po sa mga upcoming na mga bagyo sa darating na future. Ito si Mike Padua, maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. God bless po sa inyo lahat.